Saya itong concern sir, mga magkaroon sir. Kuan. Musakit ako ang diri Sa lower back. ba hawak na hapon na noon. It's been a long time, but I remember it well. Just like the photo we keep on the shelf. Oh, we were young. Oh, we were young. Sir, naka-arthritis? Now 10 years have passed and we're still locked in time. I don't take for granted the years that go by. Started with a gaze, here we remain. Triggered. Ako man hindi pa sulit pa kito. All of the moments collected in time, perfectly bound like your emphasis in mine. Lucky to find what we're both looking for in this life. My heart is aching, but somehow in all the right places. You make me feel like enough. I'm ever yours, I'm ever yours. My heart is racing, these tears of happiness shaking, 'cause I know that I found love. I'm ever yours, I'm ever yours. Always believed that after the miles we find ourselves here at the end of the aisle. Looking at me, you're looking at me. Ayun na to lang pamukikoy kayo. Isa na rin. What more could I want? What more could I need? My hands intertwined in the sweet symphony. You're all that I want to forever breathe. All of the moments collected in time, perfectly bound like your canvas and mine. Lucky to find what we're both looking for in this life. My heart is aching, but somehow in all the right places. You make me feel like enough. I'll never yours, I'll never yours. My heart is racing, these tears of happiness shaking, 'cause I know that I found love. I'll never yours, I'll never yours. I'll never yours, I'll never yours. Forevermore, I'll never yours, I'll never yours. Rising with soul. Ano yung ito mo sir? Bukya eh sir, lagi ka na po mga alas 10 na po na tao. Alas 10 na po na kapita. Ikaw ang dugaan. Kaya nang tubod ko, kaya nagpuntuan ko na putol akong bilat sa motor. Hindi na mo tuyok sa may gate. Walang kapit pa ko sa amulan. Tayo na nasa sintro na gid ba? Wala na tayo na awaaw. Layo ka.
Kay dugay na po gani po wala na nakapamassage po gani. Pero sa una, usually, pila ka mag-massage size kasi nga nakasaan. Dili. Telepod. Monthly. Dili. Telepod. Murag karon to iga, murag once pa dagoy. Sige, relax na ka sir ha, para makakamurog set ang likod. Paminaw lang po sa kong storya. Ginaglaw. Release. Okay, ginaglaw. Release. Ano na. Ginaglaw. Release. Ginaglaw. Release. Okay, ginaglaw. Release. Relax lang sa pamusok. Ginaglaw. Release. Tapos manalo mo sa mga gahi kay balik-balik ko ragad. Gahi na mga kayo. Dugay na kayo. Sa una anang high school pa mo ganahan ako kaya aning sa back kanang mag-stretching gani before mag-practice anang para sa volleyball. Volleyball player ka sir? Sa una, varsity mo ko sa una. Rapid sir, dire po. Sa Tumagete. Gamay ra po ito akong eskwelahan. Relax mo sir ha. Okay. Ano tayo eh? Tugana. Sige yan sir. Hindi lang nila. Tugana at sa ikaduha. Wala pa gani na so ang mupay pagsugod isugod na lagurot. Sarahin mo strong leg kanina kanina. Kaning left. Left. Dayon karong panahon na pamana na pud ako Mo ba? pero Mubo kayo mo sa katiil sir. Ha? Hindi mo kasi katiil mo po kayo. Uy, mubo di ay. Wala ra mag-pain din. Wala rin. Usahay mo kani man siya may lagnat mag-arthritis. Usahay po akong tuhod. Pero magbalin-balin mo ang pain sa tuhod. Pero nakahubag na siya sir, ang imong arthritis. So, atong mga 2-3 weeks ago. Arthritis na imong hip. Wala. Wala. Kanina na din. Tuhod. Dito sa ubos. Ubos ra. Kulay-kulay sa tuhod. Wala. Ang nabilin po sa tuhod, ang kana rin yung duha ka tudlo nga ang ibira. Ang di pabira. Oo. Ano po, sama ba ganyan pagpawala? Ayan sir. Ito. Sobra. Kamay lang sir. Ay, ito ko sobra. Sa ankle sir, wala. Relax lang sir. Kailan pangusok ka na. Pagpik wala. Kailan pangusok. Then na po itong dugo ni sir ha. Oo. Trigger nagsamot.
Ganito rin wala ka. Wala. Sa imong kamot wala ka, sir. Wala. Pero hilig kong magpakunto sa kamot. Parang nagtanaw mo ako mga video sa tuwan. Yung mga chiropractor. Di mo ko no maayo sige rin ipakunto rin, no? Actually, dili good. Munang karon bali yun akong panikamot nga di yun ako ipakunto ang kamot. Kaning dire? Oo. Kaning dire? Kaya mga joints din. Itapilit na ko dire pa sir. Dire. Kani pong siko usahay atong usahay mo haway mo gud siya so ako apong kuanan. Tuon. Oo. Iwanit dar sa imong kamot, sir. Ana. Okay. Relax lang shoulder tayo dito. Ayun lang. Nagtuktok mo kayo. Dito, sir. Ang say taguktok. Ang kuto ba? Oo. Murag yun ka ng pakusog nga kuto sa kuan, sa kamot. Oo. Gaon na. Sige, flat, sir. Ayan. Ayan. Mas kamay. Okay, okay na. Wala ka ni ko kabantay na. Tos-os na yan, pika sa hati. Oo, kayo. Yan na, bro. Bihas ako ay. Bihas ko to, kusuga. Okay. Sir, akong i-decompress ang imong spine, ha? Palawagon lang na pera sa movement para gaan yung paminaw sa likod. Relax lang din, paminaw sa kong storya. May mo po ginawaglaw. Ay sa release kung di ko maingon kay ako man timingon. Ah, okay. Okay. I-feel lang stretch daan sa kalit. Paminaw lang ako, ha? Para mo. Relax. Okay, ginawaglaw. Release. Release. Okay. Pero bihas ako to. 2 minutes, relax lang. 2 minutes na relax. Ang katapusan ni Asyog Salting diri nga side. Mura po ni kuan. Speak as Kaya well. alam mo, sinahinay, laguro, hantod na, hurot kuan. Wala na sobra sa imong PL, sir. Tuwag na, sir. Okay kaayo. Karong pagani ko kabalo nga makuan day na unsay makakuan anang dili magtupong ng tiil. Daghan of course, sir. Una, ang pinaka-common ka na, kung mo na siya yung strong leg, diyan. Sige, gamit mo, kanang mag one leg standing, bitaw. Mo na itukod perme, magtindog-dugay. So muna siya makuan. O rin, kung Or katong impact sa atong disgrasya. possible Or sa ito. possible po diyan. Kani po kung natin problema sa tong pelvic o natin scoliosis dito itong mga tungting. O sige tagka-slide sa una, prone mo na siya sa hip dislocation, sir. Dili na mayap kapila mag-slide. Lagi. Active manggod nga kuan niya. Halos tanan kuan. Hunter po ko sa una, batanon pa. Sige, angat bukid, pamusil. Di, balik kayan na slide.
Asa na mo. Si ako na pong anak sa Dumaguete na pupuhon. Nade to eskwela sir? Oo, sa Holy Cross. Okay. Dayon. Katong ako ang friend po, murag mo apil po to siya, so duha sila. Okay. Ang ako manggong wala manggod ko kasagaran og Dumaguete Saturday o Sunday. Kung available ko Sunday sa Dumaguete mga kuana. Afternoon. Sila wala siguro Friday sa hapon. Naara ko. Kuman sa klase, mga 5 o'clock. Naara ko na. Ako na sa buton na siya daan. Weekdays naara ko. Okay, mo man yung schedule na kung Saturday, Sunday kung kuan kay ang mga client ako kasagaran kay mga may trabaho. So Saturday wala sila yung trabaho na ba? Yung ban mga government kuan man, mga public servants ba? Yan, wala sila duty sa Sabado, muna akong tikuan nila. Muna siya akong giproblemahan sa schedule namo. Okay. Ako anak klase man diri. Friday, di ba? Kinalan Saturday. Makakabot dito mo na ni anak ko ni mga Saturday. Para wala sila yung klase silang duha. Diyon, mag-abot na ni tanan dito sa Dumaguete. Pero mas maayo pa po kaming duha diri para di na kayo magproblema. Mas due tayong tao, mas due tayong schedule on. Duha na lang kabok dito sa Dumaguete. So okay na ng Friday nila sa alas 5. Baso, maka day off ko karong Friday kung dili sunod na lang yun. Sige sir, lingkod na sir. Alright, okay. Gusto mo paminaw? Okay, kaya. Kini medyo log-log na bagaan-gaan ang paminaw. Lamin na kisi-kisi. Maog yun. Shoulder, wala rin problema sa shoulder. Wala. Okay. Islam. Okay. Kala mo kuto ko din na. Sinabi siya cartilage. Tindog sir. Basig matabang to sa amo ang pag-equalize aron sa dagat. Huwag kang sara. Okay, relax lang ay lang. Ay lang og step sara patumbay ang nako gamay. Ginawag lang. Release. Isa pa sir. Ano lang, close lang. Okay. Patumba lang na ko sir. Okay, 1. Ay lang pamusog. Relax lang. 1, 2. Ay pamusog. Relax lang. Tugat trabaho. Okay ra. Ay pamusog. Okay ra. 1, 2. Gauna man to siya Okay. sa kabuok. Good. Okay. Kani di ay usahin mo. Pakuto. Amo kuto siya pag ana. Sa gamay pa ko, ako siya aksyonog ana. Gibuyag man ko, so may lagi na undang na ko to. Nagamito na ko ang kamot. Dili ko siya proper way sir sa pagluto sa liog ka ng kailangan di ba? Okay, sa una ako na mga anaon, no? Anaon din. Diri. Okay. Next. So ako na pong anak. Isa, your turn. Sige sir, ikuan ko no, ang imong ngalan. Kalimot man da ikog sulti. RJ Saulga, Bonseto. RJ Saulga. Dayon unsa may Pa-follow na lang sa kungkuan page na po sa Bonsetting-Dumaguete. Bone setting dash Dumaguete. Okay. Thank you kay sir. Welcome.